Mahal ka talaga, ano? Sarap mo. Meron kang 34? Pag napulot-pulot ka. Oo. 34. Baby! Picture! Ay! Picture. Picture. Bitawan mo lang siya, Neng. Oh, ano ka na naman? Parangan ate Dedeper. Meron lang. Mama, yung mga buksan na. Ay! Hindi yan. Ay. Tapon. Lagulo naman! Ay, kawawa. Kaay. Yung sa kanya yan eh. 18 plus 1. 18? Oh. Tapos 8. Tapos 24 pa. Sa 3. Ay, sa ay. Bakit? Ano lang yan? 7. Niloko kay baby. Ano pa ba sa ano, eh? May 13. 40.